Hello guys! I'm back! So ngayon ay mag-playground tayo sa Nuan Farm Resort. So, dito ay playground. Start na tayo dahil set kita ko. Dito guys!
So guys, bye-bye na. So, please like and share and subscribe and click the notification bell. Cling, cling, cling. So, bye-bye na guys. Yun lang ang ating ibibidyo.